Eh, sira ulo ka pala. Oh, so ganon, sira yung ulo ko. So hindi mo na ako pwedeng mahalin kasi sira yung ulo ko. Ganon. Nagsayang ako ng oras. Na-scam na naman ako sa pag-ibig. Meron tayong isang tambalanisa na problema niya yung karelasyon niyang LDR. Na tuwing nag-aaway sila, ayaw niya na mag-usap. Gusto niya chat lang. Naniniwala ako na ang mga bagay-bagay ay hindi nare-resolve sa chat. Iba po ang emotions niyan. Akala mo galit, hindi galit. Exclamation point, all capital, na pindot lang pala. Akala mo yamot, hindi naman siya yamot. Eh, sira ulo ko pala. Kunyari, message mo, ganon. Ah, ganon, sira ulo ko. Pero in your mind, na sinasabi mo lang is wordplay lang siya na, oh, ang crazy naman itong iniisip mo, parang ganon siya. Pero ikaw, ang dating sa'yo, oh, so ganon, sira yung ulo ko. So hindi mo na ako pwedeng mahalin kasi sira yung ulo ko, ganon. Mahaba kasi ako mag-chat eh. Kunyari, meron akong gustong point na sabihin, talagang lahat ng mga points sasabihin ko. Siya, ayaw niya pala magbasa ng ganon. Pag nakita niya agad na mahaba, tas mukhang sumbat, long press delete. Nung hindi ko sure kung nililigawan ako ni Ren, yung asawa ko na ngayon. Kasi every morning, nagsisend siya ng mga messages. So meron siyang isang message na sinend tungkol siya sa huwag kang mag-assume. Parang friendship pala, parang ganon. So ako, na hindi ako sure kung nililigawan niya ako o friendship lang ang cards namin. Affected ako. Grabe na yung mga overthinking ko noon. Jex, nagsayang ako ng oras. Na-scam na naman ako sa pag-ibig. Parang hindi ko siya pinapansin. Tapos takang-taka siya. Anong problema? May problema ba? Sabi ko, hindi, okay lang. Hindi, sabi mo sa akin, ano bang problema? Bakit parang ang cold, ganyan? Tapos sabi ko, balikan mo kaya yung message mo sa akin kaninang umaga. Tapos sabi niya sa akin, alin? Sabi ko, yung message mo kaninang umaga. Ha? Sorry ha, kasi gini-GM ko talaga sa lahat. Uso pa kasi dati yun. Uso ang GM. Ibig sabihin, it's a message sent to all. Sent to all yan. Sent to all of your friends. Yun yung usong-uso dati. Kaya nung kinukwento mo pa lang, alam ko na eh. Sabi ko, GM to malamang. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.